Once again, maayong buntag sa tanan at tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang sustaining grace. Ang buong conference kahapon, 4 na messages plus membership interview ay talagang physically and mentally and emotionally draining as well. But praise God dahil nandito pa rin tayo ngayong umagang ito at nagkakatipon upang sambahin ang ating Panginoong Hesukristo. Wala na pong ibang i-ascribe natin ang lahat ng mga bagay kundi sa biyaya lamang po ng ating Panginoon. At gaya ng sinabi ko po kahapon, ang ating hangarin ay ma-establish ang isang napaka-solid biblical church dito sa Davao. And when we become a solid biblical church, it means that we stick ourselves to what the Bible says, that we will not innovate, that we will not modify what the Word of God says. We can never go wrong if we are just serious in obeying what the Bible says as a church. We only have one authority, one sole authority, and the ultimate authority is the Word of God. Para sa pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon, please turn with me to Romans chapter 15 verse 14. Karugtong po ito sa pinakahuling message kahapon. Romans chapter 15 verse 14. Ang sabi po dito mga kapatid, mga kaibigan, at ako naman sa aking sarili ay naniniwalang lubos tungkol sa inyo, mga kapatid ko, na kayo man ay punong-puno ng kabutihan, pinuspos ng lahat ng kaalaman, na may kakayahang magturo sa isa't isa. So gaya ng sinabi ko po kahapon, itong verse na ito ay nagbibigay encouragement sa mga kapatiran doon sa Roma. 'Di ba? Sinaway sila ni Paul mula sa chapter 14 hanggang sa kalagitnaan ng chapter 15. And so it might leave an impression na iba ang pagtingin ni Paul sa kanila, na talagang masama ang pagtingin ni Paul sa kanila generally as a congregation. But that's not the case because the Apostle Paul commended them. Ang sabi ni Pablo, at ako naman sa aking sarili ay naniniwalang lubos tungkol sa inyo, mga kapatid ko, na kayo man ay punong-puno ng kabutihan, pinuspos ng lahat ng kaalaman, na may kakayahang magturo sa isa't isa. So, hindi rin negligent si Apostle Paul pagdating sa pagbibigay ng correction kung kinakailangan, pero hindi rin siya nagpapabaya sa isang mahalagang tungkulin din na i-encourage ang congregation doon sa Rome. He was also quick to encourage. At kahit hindi pa siya nakapunta doon personally, doon sa Roma, narinig lang niya ang mga mananampalataya doon sa Roma. He never personally visited that church yet, pero ang reputation ng congregation doon po sa Roma ay kumalat po sa buong mundo na sila ay filled with goodness, filled with knowledge, and had the ability to admonish one another. And I believe na itong tatlong katangian na ito ay palatandaan ng isang malusog na iglesia. Una, a good church contains people full of goodness. We discussed that yesterday sa ating pangatlong message. Pangalawa, a good church contains people filled with knowledge. And that is why we emphasized on sound preaching or doctrinal preaching and even creeds and confessions. And pangatlo, which is the focus this morning, is a good church contains people who are willing to instruct and admonish one another. Kung pansinin po natin sa ating teksto once again, at ako naman sa aking sarili ay naniniwalang lubos tungkol sa inyo, mga kapatid ko, na kayo man ay punong-puno ng kabutihan. That's the first characteristic of a church. Containing people filled with goodness. Pangalawa, pinuspos ng lahat ng kaalaman. So, lovers of truth, lovers of the Word of God. And pangatlo, na may kakayahang magturo sa isa't isa, able to instruct and admonish one another. A good church contains people who are willing to instruct and admonish one another. Ang salitang admonish po ay galing po sa Greek verb na nootheteo, and it appears 8 times sa Bagong Tipan. For example, Acts chapter 20 verse 31, you may turn there. Acts 20:31, ang sabi po ni Paul, kaya't kayo'y maging handa at alalahanin ninyo na sa loob ng 3 taon
ay hindi ako tumigil sa gabi at araw ng pagbibigay babala. It's the word admonish. It means warning. Pagbibigay babala na may pagluha sa bawat isa. And the same word can be found in Colossians 1:28. And then pangalawa, yung Romans 15:14 na teksto po natin ngayon, na may kakayahang magturo sa isa't isa. It means to instruct one another, to direct one another. 1 Corinthians 4:14, it's the same word, pero iba ang meaning. Okay? It's the same word, pero ang meaning niya is, ang sabi po dito, 1 Corinthians 4:14, hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kayo hiyain, kundi upang kayo ay paalalahanan. So the meaning of the word nootheteo here is paalalahanan, reminder, tulad sa aking mga minamahal na anak. And then the same word used in 1 Corinthians 5:14, it means to rebuke. It means to rebuke. Mga kapatid, aming isinasamo sa inyo na inyong pangaralan ang mga tamad. Meaning to say, rebuke the slothful or the lazy. So in other words, putting all of this biblical usage in mind, ang ibig sabihin ng admonish is to give warning, to remind, and to rebuke, and to instruct. And that is the Christian's duty towards one another. It's not only the pastor's duty, but it's the duty of all members. A good church contains people who have the ability to instruct and admonish one another, to counsel. Ang sinasabi po ni Apostle Paul na sila ay merong kakayahang gumawa ng ganoon. Now, sa ating Christian journey, hindi po maitatanggi na meron talagang mga situations na ilalagay tayo ng Diyos sa isang situation na kailangan nating mag-rebuke ng kapatiran sa pananampalataya. May mga situation talaga na ilalagay tayo ng Diyos sa pagkakataon na kailangan nating magbigay ng babala or magbigay ng reminder. And the Bible tells us na gagawin po natin ito na may meekness and gentleness at kaamuan ng ating puso. Unang-una, the Bible tells us that it is the responsibility of the pastors. Hebrews chapter 13, di ba? It is the responsibility of the pastor. But the Bible also tells us that it is the responsibility of all members. Romans 15:14 ang ating teksto ngayon. Colossians 3:16 and Galatians 6:1. So it's not only the responsibility of the pastor to admonish, to instruct, to remind, to counsel, or to warn, but it's the responsibility of everyone. Now, pakinggan po natin si J. Adams. Nasa introduction pa po tayo. Sa book ni J. Adams na ang title is Ready to Restore. Ang sabi po ni J. Adams, concerning the topic of admonishing or counseling, as some translate it, the first thing we need to understand is that God calls every Christian to admonish or counsel some people, somewhere at some time about something. But He does not call him to counsel every person under every situation at all times about everything. So hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Pero sabi ni J. Adams, meron talagang mga situations na sa iilang pagkakataon, lahat ng Christians ay gagamitin ng Panginoon sa pagbigay babala, sa pag-rebuke, sa pagbibigay instruction, sa pagbibigay encouragement. Kaya ang Romans chapter 14 and 15, di ba pinakita dito na nahati yung church doon sa Rome. Merong mga conservative, ultra-conservative Christian liberty ang pinag-uusapan. Meron ding mga Christians na they enjoyed their Christian liberty when it comes to food and drink and dietary rules and celebrations. And the ultra-conservative people, merong tendency na hinatulan nila ang mga libertines, yung mga gumagamit ng Christian liberty. At ang tendency din ng mga libertines ay talagang hinamak nila ang mga ultra-conservative doon sa Rome na makitid ang kanilang karunungan, weak. So talagang it really created tension and difficulty at hindi na nag-function ang church doon sa Rome as it should. And that would be true for us as well. Kung hindi po tayo mag-ingat. Nakuha po natin?
there is a great possibility na maging totoo ito sa Davao kung hindi maingat, and that is why we have to understand the concept of admonishing. Meron pong 2 punto ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito. Una, proper motive. Pangalawa, proper method. So 2 letter M. Sa pag-admonish natin sa isa't isa, kailangan po natin ang proper motive. At pangalawa, kailangan po natin ang proper method. Hilingin po natin ang tulong sa Diyos sa panalangin. Oh dear Heavenly Father, thank you because your word is a light unto our feet and a lamp unto our paths. We can never go wrong if we will just submit to the authority of your word. And we ask that you will help us this morning to understand your word and to apply it in our lives by the power of the Holy Spirit. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Proper motive. Sa exhortation ni Apostle Paul, na ang mga believers ay kinakailangang mag-admonish sa isa't isa. Anong ibig sabihin ng admonish? Magbigay babala, mag-rebuke, magbigay instruction, magbigay encouragement. Yun ang admonish. So, sa exhortation ni Paul na tayo po ay mag-admonish sa isa't isa, binalanse na po ito ni Pablo ng una. Bago pa po mangyari itong admonishing, unang nabanggit ni Apostle Paul na tanggapin natin ang isa't isa. Verse 7 ng Romans chapter 15. Accept one another or receive one another regardless of the difference of opinion when it comes to Christian liberty. When it comes to preference in other non-essential matters. Do not make a big deal out of it. Sabi ni Paul, these are non-essential matters. Tanggapin ang isa't isa. Verse 7, kaya tanggapin ninyo ang isa't isa, gaya naman ni Kristo na tinanggap kayo sa ikaluluwalhati ng Diyos. So nauna po ang accept one another. And then in our text, he mentions admonishing one another. And that would be 2 important spectrums na dapat po nating isaalang-alang pagdating po sa turing natin sa isa't isa dito sa gawain or dito sa iglesia. What does it mean? It means na kung tayo ay gagamitin ng Panginoon upang mag-admonish sa kapatid, kailangang tanggapin natin siya bilang kapatid. Hindi ibig sabihin na tinatanggap natin ang kanyang kasalanan. That is another issue. That should not be the case. Pero ang ibig pong sabihin nito, ibigay natin ang ating kapatid. The motive should be love. We accept the brother despite the warning, despite the sin that he has committed. Kaya nga i-rebuke po natin or i-admonish natin, pero ang ating puso ay pinaghaharian po ng pag-ibig. It simply means that we are to love the sinner or the sinning brother or ang isang brother na nadapa just as Christ loves us. At kung gagawin natin ito, kung ito ang motive ng ating puso, meron tayong karapatan na mag-admonish sa isang tao kung siya po ay nahulog sa kasalanan at kung nangangailangan po siya ng babala sa kanyang buhay. When there is a difficulty in his life, kung hindi po proper ang ating motive, hindi tayo ang tamang tao na gagamitin ng Panginoon para sa Kanya. Hindi tayo concerned sa behavior per se. Di ba? Hindi tayo concerned sa ating behavior, but the motive. Ano ba talaga ang motive natin? Meron pong nagbigay counsel sa Bible, pero hindi umobra kasi mali yung motive eh. 1 Samuel chapter 2 verse 24. Ito yung payo, ito yung babala na binigay niya sa kanyang anak. This is talking about Eli, the old priest. Ang kaniyang 2 anak ay pasaway sa bayan ng Israel, talagang lantarang nagkasala sa harapan ng Diyos. Pero ano ba ang motive sa puso ni Eli kung bakit niya sinaway ang kaniyang mga anak? Ang sabi dito, huwag mga anak ko, sapagkat hindi mabuting balita ang naririnig ko na ikinakalat ng bayan ng Panginoon. So ano ang concern ni Eli dito? Ang kabanalan ba ng Diyos? Ang
Ang kapakanan ba ng kaniyang anak ang kaniyang concern o ang reputasyon ng kaniyang mga anak at ng kaniyang pamilya? Reputasyon. So, he did his admonishing in the wrong motive. Mali ang motive. Invalid motive. Ang punto po dito, si Eli, guilty si Eli dahil siya ay naging patronizing and permissive father. Ibig sabihin, konsentidor na tatay si Eli. Konsentidor. Sinaway nga niya ang kaniyang dalawang anak pero ang kaniyang motive ay upang maingatan ang reputasyon ng kanilang pamilya. He was a patronizing and permissive father in his instruction to them. And unfortunately, marami pong mga magulang na ganyan, na pinagtatakpan ang kasalanan ng anak. Parehong member ang anak sa church, member din ang magulang sa church, pero yung kanilang anak ay nagkasala laban sa Panginoon at laban sa iglesia, pinagtatakpan nila ang kanilang anak. May nangyayari dyan sa mga churches. I am saying this because this is a real problem. And if we are going to be a serious church glorifying God, ay ito yung mga kasalanan na dapat iwasan. If our child who happens to be a member of the church ay nagkasala din, tayo na father, hindi natin pagtatakpan ng anak, kundi tulungan natin ang iglesia na marisolbar ang kaso because we are accountable to God. Nakuha po natin? Parents, sometimes it's not enough na sasabihin natin, no, wag anak, hindi yan sapat. Importante na ilatag natin ang scriptural principle kung bakit there are certain things na dapat nating gawin at dapat nating hindi gawin based on the clear mandate of the scriptures. Ano ba ang babala ng Panginoon sa Israel? Malinaw po sa Book of Leviticus. Hindi lamang nagbigay ang Panginoon ng instruction patungkol sa pagsamba, di ba Leviticus? Patungkol sa pamumuhay, kundi ang instruction ng Diyos ay meron pong kasabay na babala, na warning. This is how you are going to do. I am the Lord. And if someone violates this, he should be cut off from his people. Yun po ang Book of Leviticus kung babasahin po natin. Merong instruction, merong reason, I am the Lord, at merong warning, he must be cut off from his people. And strong language po ito. Now, ano ang ginawa ni Eli? Kinuot ba ni Eli ang Diyos sa kanyang pagsaway sa kanyang anak? Hindi po. Ang concern ni Eli, ano ang sasabihin ng mga tao sa kanyang pamilya? Ano ang sasabihin ng mga tao sa kanyang anak? Imbis na sabihin po ni Eli, ito ang sinabi ng Panginoon, mga anak ko, ang puot ng Diyos ay mapapa sa inyo if you do not get this right. Repent, mga anak ko, talikuran ninyo ang kasalanan. Mananagot kayo sa banal na Diyos. But what did Eli do? Wag, mga anak ko, hindi na maganda ang ipinapakalat na balita sa bayan ng Israel patungkol sa inyo, mapapahiya yung pamilya natin sa madaling sabi. Eli did not admonish them in the right way and in the biblical way. And then, ano ang consequence sa patronizing and permissiveness na ginawa ni Eli? 1 Samuel chapter 3 verse 11. Ang sabi po dito, mga kapatid, 1 Samuel 3:11. Sinabi ng Panginoon kay Samuel, tingnan mo, malapit na akong gumawa ng isang bagay sa Israel na magpapapanting sa dalawang tenga ng bawat nakikinig. And that's a strong rebuke. Eli did not do it. Sino ang ginamit ng Panginoon? The young Samuel, a boy Samuel. And so wala nang nagawa si Eli. Ang sabi ni Eli, it is the Lord's will. Let him do as he pleases. Now, bilang mga mananampalataya, we should know what is pleasing to God and what is not pleasing to God. That's formative training, formative discipline. We should know what is pleasing to God and what is not. But at times, kahit alam natin ang bagay na nakakalugod sa Diyos, because of remaining sin, may magkakasala at magkakasala pa rin sa loob ng iglesia. Wala pong church na spotless.
Yung total spotlessness ay mangyayari yan sa pagbalik ng ating Panginoon, sa ating glorification. Kaya kailangang maingat po ang church at matapat sa pagbibigay ng admonishing. Not only formation but correction. Diba? Admonish. To warn, to instruct, to correct, to straighten, to guide, to encourage. That's admonishing. And that's the duty of all believers in the Lord Jesus Christ. Now, kabaliktaran sa sinabi ko kanina, meron talagang anak na meron talagang tatay na tumawag sa kanyang pastor at sinabi, Pastor, ang aking anak ay nagkasala, unequal yoking. I'm afraid na kailangang i-discipline siya ng church. Praise God for that father na hindi niya pinagtakpan ng anak sapagkat concerned siya sa kaluwalhatian ng Diyos at sa kadalisayan ng iglesia. Siya na mismo ang nag-notify sa kanyang pastor and the pastor did something. Di ba? In response to that, ayon pa kay Charles Spurgeon, mga kapatid, mga kaibigan, it's a precious doctrine that the saints are saved. Yes, assurance of salvation. But it is a damnable inference from it that they may live as they please. We are preaching assurance of salvation. Pero kung ang inference niyan is dahil ligtas na tayo, pwede na tayong magkasala, that is damnable. Ayon pa kay Charles Spurgeon, it is a glorious truth that God will keep His people. Yes, God will preserve us. Di ba? God will preserve us till the end. But it is an abominable falsehood that sin will do them no harm. Totoo, God will preserve us till the end. Pero wag mong sabihin na kung ikaw ay magkasala, hindi ka mapapahamak or walang harm na mangyayari sa iyo. Remember that God gives us liberty, not license. Ano ang binigay ng Diyos sa atin? Liberty when it comes to food and drink, but not license to sinning. God has not given us the license. And while He gives perfection, He will not allow presumption. That's Charles Spurgeon. That's why tinitiyak natin at dapat nating titiyakin na kung meron tayong nakitang kapatiran sa loob ng iglesia na lumalakad na salungat sa sinasabi ng banal na salita, meron po tayong katungkulan to admonish that brother or sister in the Lord. Pero ano po ang tamang motivation? The glory of God, the holiness of God, concern for the well-being of our brother. And we do it out of the motive to preserve the glory of God, the purity of the church. So, ang instruction po ay malinaw. Ang bawat member ay merong katungkulan na mag-admonish sa bawat isa. Ang tanong, bakit ninineglect pa rin ito palagi sa loob ng church? Na imbis na gawin ito ng matapat ng mga members, nare-reduce ang mga bagay-bagay into chismisan. Nare-reduce ang mga bagay-bagay into hindi talaga biblical treatment. Bakit? Well, most likely, takot ang kapatiran na kung gagawin niya yan, baka ay mag-react. Baka ay magalit yung isang kapatid. Maybe, hindi rin natin alam kung paano ito gagawin. At yun ang second point, method. Ngayon, motive pa. Or maybe, baka ang ating attitude nga sa pag-approach sa situation ay parang nambubuli. Imbis na meron talagang malasakit at concern para sa ating kapatid. Mean spirit ang ating approach. That's not the love of Christ. Ano ba ang tamang motive sa ating pag-admonish sa kapatiran sa loob ng iglesia? Tinalakay natin kahapon sa pangalawang message. We must be motivated by love. Pag-ibig para sa kapatid. Pag-ibig para sa pangalan ng ating Panginoon. Gaya ng pag-ibig ng Diyos sa atin. And that is always the first thing. That we are motivated by love. Isipin po natin kung paano tayo inibig ng ating Panginoong Hesus. Namatay si Kristo para sa atin. That's the ultimate sacrifice. Wala na pong greater sacrifice kaysa sa ang isang tao ay handang itaya ang kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. Well, hindi po lahat ng tao ay nakakatanggap ng ganyang benefit from someone. Although in my case, when I was in third year high school, naging girlfriend ko for a while, yung
kung ano lang, crush lang. Tapos, para bang pinag-initan tayo ng mga bugoy-bugoy doon sa school nga handa nang suntukin ako. So, ang babae ay namagitan. Handa siyang magpasuntok. Huwag lang akong masuntok. Nakakahiya naman. Di ba? Nakakahiya. Babae pa ang gumawa niyan para sa iyo. But I was helpless. Di ba? I was helpless. I was a stranger to that place. Transferee. So, wala talaga tayong kalaban-laban. Teritoryo nila yon. So, it was the girl. Now, hindi po lahat ay makakatanggap ng ganyang benefit sa ating lifetime. Although that was very childish, kay high school pa yun. That was very childish. Pero, more than that, ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ang puot ng Diyos ay handang ibuhos niya sa atin dahil sa ating kasalanan. The wrath of God abides in every sinner. Na imbis na ibuhos ng Diyos ang puot sa atin, sinalo ni Kristo Jesus doon sa cross ng Kalbaryo, lahat-lahat, at wala na pong puot at galit na natitira dahil andun sinalo lahat ng ating Panginoong Hesukristo. That's substitutionary death of the Lord Jesus Christ for sinners like you and me. Now, dapat ba tayong ibigin? Dapat ba tayong sakripisyuhan ni Jesus Christ? Hindi. Wala na tayong ibang ginawa kundi nagre-rebelde tayo laban sa Kanya. We are not worthy of His sacrificial love. But God's love for sinners like us ay unconditional. At yun, ginawa ni Kristo yun lahat because of His love towards us. Think of the ultimate sacrifice of Christ. That He laid down His life for His people. What was the result? Ang resulta noon is na reconciled tayo sa Diyos. Reconciliation ang resulta. Nung siya ay namatay para sa ating kasalanan, tinanggap niya tayo. And as a result of that, tayo ay naging anak ng Diyos, imbis na anak ng dyablo at anak ng kaputan. Remember John 6:44? Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Marami ang anak ng dyablo. And we only became child of God when we believed in the Lord Jesus Christ. John 1:12. Now, hindi ka makaka-admonish sa kapatiran kung walang relationship between you. Pero dahil malinaw yung relationship, anak ka ng Diyos, anak din siya ng Diyos, kapatid sa pananampalataya, kapatid sa loob ng iglesia, because of that relationship, you belong to God's redemptive family. You have the credibility to admonish a brother in the Lord or a sister in the Lord. Hebrews chapter 12 verse 5. Ang tatay, hindi yan basta-basta nananaway sa kani-kaninong anak. Walang karapatan. Walang karapatan. Pero ang sinasabi po ng Hebrews chapter 12 verse 5, kung nakakatanggap tayo ng pagsaway mula sa Diyos, dapat tayong magalak. Ang sabi po dito, and you have forgotten the exhortation which is addressed to you as sons. My son, do not regard lightly the discipline of the Lord, nor faint when you are reproved by Him. For those whom the Lord loves, He disciplines, and He scourges every son whom He receives. There is relationship. Now, si Pharaoh, nung sinaway siya ni Moses, at sinabi ni Pharaoh, sinabi ni Moses, thus says the Lord, let my people go. Honest lang si Pharaoh sa kanyang tanong. Ano ba ang tanong ni Pharaoh? Who is the Lord? And why should I obey Him? Di ba walang relationship? Di ba? Who is the Lord and why should I obey Him? Now, kung ang kapatid o kung isang tao ay magre-rebuke sa iyo at walang relationship, sasabihin ng tao niyan, sino ka ba? Ikaw bang nagpapakain sa akin? Walang ganyanan sa loob ng iglesia. Remember, ang relationship inside the church ay mas higit pa sa blood relationship. Bakit? Ang dugo na dumadaloy sa blood relationship, physical blood, genetics. Pero ang dugo na dumadaloy sa lahat ng mga kapatiran ng iglesia ay ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. The blood of Christ binds us together. Di ba? So kung merong kapatid na
kakausap sa atin out of love and sincerity, ay hindi mo sasabihin, sino ka ba? No, magkapatid tayo. The blood of Christ runs in our spiritual veins. Nakuha natin. Merong malasakit sa isa't isa. That is the beauty of being part of the church, of being under the oversight of the church, of being under the responsibility of the church. Na kung sa ibang organization, kung merong conflict, ang solution is umalis, pack up. Sa church, hindi ganun. We are bound. We are connected by the blood of Christ. And so we settle this in love and out of concern. Di ba? Ang sabi po dito, kailangang motivated tayo by kindness. Para sa ikabubuti, hindi lang by love, but by kindness and goodness. Remember, ang sabi po ni Paul sa Romans 15:14, I am confident that you are full of goodness. It has reference to the love of righteousness, love of holiness. You are full of goodness, and so because you are full of goodness, and your concern is for holiness and righteousness, you will really admonish one another kung siya po ay lumihis ng landas. At yun ang sinasabi sa Galatians 6:1. This is not addressed to the pastors. Galatians 6:1, hindi po sinasabing mga matatanda or mga pastor. Hindi eh. Ang sabi po dito sa Galatians 6:1, mga kapatid. Kapatid. Di ba? Kung ang isang tao ay natagpuan sa anumang pagsuway, kayong mga espiritual, ay dapat panunumbalikin siya sa espiritu ng kaamuan. Tingnan ang inyong sarili, baka ikaw ay matukso rin. Obviously, kailangan talagang kapatid. Born again. Di ba? Kapatid sa Panginoon. Because we do not make any progress of our spiritual life kung hindi tayo born again. Di ba? Kung walang life, walang growth. That is why spiritual growth is not an option. Because spiritual growth is an indication of spiritual life. Di ba? Itanim mo yung kabilya sa lupa. Lagyan mo man yan ng pataba, lagyan mo man yan, diligan mo man yan. Kakalawangin na lang yan, mabubulok na lang yan. Hindi talaga tutubo yan. Kabilya yan walang life. Itanim mo yung sanga ng malunggay sa lupa. Kahit gaanong uri ng lupa, kahit hindi magandang uri ng lupa, dahil merong life, meron pa ring growth kahit papaano. Yun ang isang tunay na mananampalataya. Meron talagang growth. Meron pong paglago into Christ-likeness dahil itinanim tayo kay Kristo. We are planted into Christ. At kung walang paglago, meaning to say walang buhay. Remember, there is no such thing as stationary Christian. It's either we move forward or we move backward. And the only way for us na maiwasan ang pag-move backward is to really move forward. Yung bundok na may snow, you have to reach the top of the mountain. Hindi ka pwedeng magstay dyan. The only way for you na hindi ka ma-slide pababa is to really move forward. That's the picture of spiritual life. Ginawa ko yan sa Robinsons wala masyadong tao. So, pagkakataon ko na ito na yung escalator na pababa, sasalubungin ko. Di ba? Do not be conformed to the pattern of this world. Di ba? Ang pattern sa world is ganito. Yung current, susunod ka sa current ng world. Ang Christian is sasalungat talaga sa current. There is really effort. There is sacrifice. Kasi nga, people will be mad at you and people will persecute you. Yun ang Christian. We have to make progress. Kasi kung hindi tayo mag-move forward, matatangay tayo ng kasalanan ng alon sa mundo. Sinisimplify ko yung escalator sa Robinsons. Akala ko okay lang, madali lang. Wala masyadong tao. So, kung gagawin ko yan, walang masyadong tatawa sa akin. Kung meron mang tatawa sa akin, kaunti lang. So, ginawa ko talaga. Pagkakataon na yun. Akala ko okay lang, madali lang gawin. Uy, ano pala, it really, ganun lang yung speed pero I really exerted so much effort. Escalator lang yun. Paano na yung current ng mundo na napakalakas? Multimedia, di ba? TV, even the government, nagpapanukala ng mga batas against
the people of God. So do not be conformed by the pattern of this world. And that is why kung merong kapatid na natangay na, we have to admonish them in love and in kindness. And we will not be competent to counsel kung hindi tayo filled with knowledge. Hindi niyo napansin? Filled with goodness. Ibig sabihin, concerned tayo sa kabanalan, righteousness, and filled with knowledge. And because you are driven by goodness and you are filled with knowledge, you are able to admonish one another. Lumago ka na sa salita ng Diyos, sa knowledge. So you will be quoting Bible passages na magiging batayan sa ating pag-admonish sa isa't isa. Now, papaano natin malaman kung tayo ay nagmamature na sa ating Panginoong Hesukristo? Very broad ang question na yan, pero meron pong practical. Kung ikaw ay nagmamature sa ating Panginoong Hesukristo, bago mo tanggalin ang puwing sa mata ng kapatid mo, tanggalin mo muna yung troso na nasa sarili mong mata. So, ilang beses na ba na mag-confront ka na or mag-admonish ka na sa kapatid, pero sinabi mo, Lord, bago ko gagawin ito, nawa ay ipakita mo rin sa akin ang troso na maaring nasa aking mata. Lord, tama ba ang laman ng aking puso? Lord, wala bang pinta sa akin na hindi ko lang nakikita? Tulungan mo ako that I will have the right motive and it is really for the glory of your holy name. Kung gagawin mo yan, that reflects that you are mature because you are dealing with yourself in the sight of God. Kaya nga sabi ni Paul sa mga taga-Galatians, do it in the spirit of gentleness. At ingatan ninyo ang inyong sarili, baka kayo ay matukso rin. That is so humbling, but that is maturity. May mga nagsasabi na you should not judge a man until you walk a mile in his shoes. Huwag mong hatulan ng isang tao hanggat sa nakalakad ka na ng 1 milya, suot ang kaniyang sapatos. Merong katuturan po sa passage na yan. Yung taong walang anak, hindi yan basta-bastang magku-question sa parent na pasaway ang kanyang anak, siya walang anak. Di ba? Nakuha po natin. Madaling sabihin niya dahil wala siyang anak. Pero kung siya ay may anak, dito natin makikita. Di ba? Yung tao na namumuna dahil hindi naayos yung pag-handle yung Bible study. Meron siyang pula, pero siya mismo ay hindi pa nakaranas mag-handle ng Bible study. Di ba? Ang kanyang karanasan ay preaching. Madali kasing gawin ito may nakikinig na Di ba? Ang church, in order for the church to grow and to be established in this community, ay talagang mag-establish tayo ng Bible study contacts. At sa Bible study contacts, dito talaga makikita kung paano ka makihalubilo sa community. Kung paano ka mag-establish ng relationship. Madaling gawin yung street preaching. Ginagawa din yan ng Cavite. Street preaching, isang importanteng ministry yan, pero ang Bible study, home Bible study, yung mag-establish ka ng contact, dito talaga, you now act as ambassador of Christ. Dala mo talaga si Kristo, lahat ng demeanor mo, lahat ng pakikitungo mo. No, madaling mamuna niyan kung hindi mo yan naranasan. Kasi ang karanasan mo lang ay preaching. Hindi ko nilalang ang preaching ha, pero this is something that is easier than home Bible study. Sa home Bible study, maaring hindi pa yan Christian. Maaring resistant pa yan. You have to win. You have to represent the Lord Jesus Christ so well. And the only way to grow in that is to do it. Now, how can you do it? Kung nakain ang ating oras sa SOCMED, nakain ang ating oras sa mga kalingawan, sa mga libangan dito sa mundo, there is a time for everything. Now, meron talaga akong kilalang pastor na wala nang nagagawa, walang Bible study nagagawa kasi addict sa basketball. Halos hapon-hapon naglalaro ng basketball. Kung hindi man naglalaro sa basketball, nanonood ng basketball. Wala na. Kinakancel ang Bible study dahil may team na inaabangan. Meron din tayong kilalang pastor na wala nang ibang ginagawa kundi chess. Wala nang, hindi na productive. Productive yung kanyang ulo when it comes to strategy sa chess. Pero
ang na-develop sa kanya is wastefulness of time. At yung time na na-wasted, nagtrabaho po tayo dati sa pawn shop. Di ba sa pawn shop, yung ginto ay nilalagari. Di ba yung tapos mga ginto yun ha. At hindi na namamalaya na after 1 year, ginagather lahat yung mga gold dust. Sawdust. Talagang, marami na palang mga naaksaya na ginto because of dust. Na yung mga oras na wini-waste po natin. Kung ititipon yun lahat, nakakahiya sa harapan ng Panginoon. So much wastefulness of our time pala. At kaunti lang yung oras na productive po tayo. Di ba? Idle moment. So kinakailangan talagang equip tayo with knowledge. If you don't have anything to do, read and pray and grow. That's very basic RPG. Read, pray, and grow. Hindi lang yan pang children na hymn nga, read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Sa lahat yan. RPG, read, pray, and grow. We must be filled with knowledge. Hindi ibig sabihin na theologian tayo, no? That means, alam mo ang salita ng Diyos, ang kalooban ng Diyos. Meron tayong adequate knowledge. Colossians chapter 3, verse 16. Colossians chapter 3, verse 16. Mag-extend tayo ng kaunti. Colossians chapter 3, verse 16. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. So ang meaning ng admonishing dito is instructing one another. Hindi warning, but instructing. Diba? Formative, forming of their mind. Let the word of God dwell in you richly. At paano mag-dwell? Dito psalms, hymns, and spiritual songs, and instructing one another with the word of God. There is really effort put into it. And if it's not clear in the scriptures, kung hindi malinaw sa banal na kasulatan, don't confront the person on that. Kahibangan mo lang yan. Kung i-confront mo siya, walang scriptural warrant. Huwag kang magmaong, bawal yan, babae ka pa naman. Nasaan sa Bible? So kung walang scriptural warrant, kahibangan mo lang yan. You need to be scripturally grounded. That's the first point. Proper motive. Pangalawa, proper method. Well, konektado ang first point at saka second point. Paano ba ang method na gagamitin natin if we are to admonish someone? Ipakita natin ang pag-ibig. That's the first one. Show love. Acts chapter 20, verse 31. Ipakita ang pag-ibig. Paano ipinakita ni Paul sa Acts 20:31? Ang sabi dito, kaya't kayo'y maging handa at alalahanin ninyo na sa loob ng 3 taon ay hindi ako tumigil sa gabi at araw ng pagbibigay babala na may pagluha sa bawat isa. You see the affectionate heart of the Apostle Paul? Meron talagang pagluha. Pangalawa is, if that is a personal offense, go to the individual on a personal basis. Huwag mo talagang ipagkalat yan. Huwag mo talagang i-chismis yan. Go to the person on a personal basis. Pangatlo, bigyan mo siya ng assurance na ang motibo mo ay sincere. Hindi yung tipong kausapin mo siya because you are already disgusted with him. Selfish yan. Damdamin mo ang concern mo. Pero ang concern natin ay sincere motive na matulungan siya at para sa kaluwalhatian ng Diyos. 1 Corinthians 4:14, binasa natin ito kanina. Hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kayo'y hiyain, kundi upang kayo'y paalalahanan tulad sa aking mga minamahal na anak. Na paano ba natin i-warn ang ating mga children? Di ba may pagmamahal? Baka matakot ka na mawalan ka ng kaibigan if you will confront him. But that's the Christian life. There are times when you will lose friends because you stand for the truth. Ang purpose talaga ng correction, Colossians 1:28,
and 29. Yun ang purpose. Kung tayo ay magkukorek sa isang tao. Ang sabi dito, siya ang aming ipinahahayag na binabalaan ang bawat tao at tinuturuan ang bawat tao sa buong karunungan upang ang lahat ay maiharap naming sakdal kay Kristo. Ang purpose talaga is sanctification. Dahil dito'y nagpapagal din naman ako at nagsisikap ayon sa kanyang paggawa na gumagawa sa akin na may kapangyarihan. Ephesians 4:13. Ephesians 4:13, ang sabi dito, hanggang makarating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya at sa ganap na pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa maging taong may sapat na gulang, hanggang sa sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. At kung ang pag-admonish natin sa kapatiran ay gagawin natin in the right way, praise God, it will really purify the church. And it will really establish the church. And it will really make the church more conformed into the image of your Son, Jesus Christ. Now, potential pioneering members of Herald of Grace Covenant Bible Church of Davao, are you willing to commit yourself into doing this? Yun ang challenge dito. Pero higit sa lahat, ikaw ba ay namumuhay ng may kabanalan? Because you are not qualified to admonish kung ang buhay mo ay salungat sa pinoproclaim mo. Papanumbalikin natin, i-restore natin ang someone, but you yourself are living in sin. That's hypocrisy in the sight of God. You are going to this person in all gentleness and humility, and you will be representing the Lord Jesus Christ, but at the same time, you will be searching yourself. Itong mga bagay na ito ay madaling gawin. At times, madaling gawin. Pero ang tanong dito, kung merong magpapakita sa iyo ng hospitality, ng pag-ibig, di ba, madali, no? Salamat, na-blessed talaga ako. Pero kung merong magre-rebuke sa iyo, will you still consider it as a blessing? Madaling gawin yung pagpapakita ng goodness, no? And kindness. Madali ding tanggapin. But what if mangyari ito sa atin? Will you still be able to say, thank God for the rebuke? Salamat, kapatid. What a sobering moment na aking nararamdaman ngayon. Praise be to God for your life. Sana ganun. Sana ganun. So, ito yung mga bagay na nagkakarakterize ng isang malusog na iglesia. Filled with people, contains people who are filled with goodness. A healthy church contains people who are hungry for the Word of God. Filled with knowledge. Lovers of the truth. Lovers of sound doctrine. At pangatlo, people who teach and build up one another. And this is the essence of being part of the body of Christ. Nawa po ay i-bless ng Panginoon ang adhikain ng Herald of Grace Covenant Bible Fellowship of Davao into Herald of Grace Covenant Bible Church of Davao. Now, meron pong, sadly, may mga tao na mahilig mamuna sa kapwa-tao, mahilig mag-point out, pero ang kanilang sarili ay hindi nila iniingatan. Nakakalungkot hanggang ngayon, walang mga ministries yung mga taong iyon. Walang direksyon sa ministry. But far be it from happening sa ating iglesia at sa ating gawain. We are not a denomination, we are a network. We are a fraternal of like-minded faith. But we want to glorify God in this network, in this fraternal, mga kapatid. Para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, again, hindi mo ito matatagpuan sa sanlibutan. Yung umpukan ninyo, yung inuman ninyo, masarap daw na barkadahan, ayon pa sa San Miguel Beer at Fundador na advertisement, peke yan. Peke yan, nagsasaksakan kayo, nagsusuntukan kayo, kanya-kanyang pataasan ng bangko, wala yan. Real love is demonstrated among the people of God na nakasumpong ng pag-ibig at awa at habag ng Diyos. We love because He first loved us. Kaya kaibigan, lumapit ka kay Kristo. Magsisi ka sa kasalanan mo at ibigay mo ang sarili mo kay Kristo at sana'y saliksikin mo ang salita ng Diyos, and in doing so,
tunay na makilala mo si Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Tayo po ay manalangin. Salamat o Diyos sa mensahe ninyo sa umagang ito. At naway nangusap kayo sa bawat isa sa amin. At sa pamamagitan nito ay naihanda ang gawain dito sa Davao sa isang napakaseryosong direksyon na ito ay magiging iglesia na kalugod-lugod sa inyong harapan. In Jesus' name we pray. Amen.